Magandang umaga mga bata! Kamusta kayo? Nagagalak akong makita kayong muli sa ating aralin ngayong araw. Bago natin simulan ang ating leksyon, tayo muna ay magdasal. Ating sambitin ang ating pambungad na panalangin. Pagdikitin ang inyong palad, iyuko ang inyong ulo at sabayan ako sa ating panalangin. Diyos Ama, maraming salamat po sa ibinigay ninyong pagkakataon matuto. Gawaran mo po kami ng isang bukas na isip at damdamin upang maisabuhay ang mga itinuturo sa amin at maunawaan ang mga aralin na makakatulong sa aming pagtatagumpay sa buhay. Ito ang aming panalangin. Amen. Muli, magandang umaga mga bata! At ang ating asignatura ngayong araw ay Filipino. Handa na ba kayong makinig at matuto ngayong araw? Kung ganoon, tayo ay magsimula na. Ang ating aralin ay tungkol sa mga salitang magkasalungat. Ngunit bago ang lahat, tayo ay may isang maikling kwento sa araw na ito. Buksan ang inyong aklat sa Filipino, pahina 162 at basahin ang kwentong pinamagatang isang alaala. Pagkatapos itong basahin, sagutan ang mga sumusunod na katanungan sa pahina 165. Nabasa niyo na ba ang kwento, mga bata? Kung ganoon, alam niyo ba kung ano ang nilalaman ng ating kwento sa araw na ito? Ang ating kwento ay tungkol sa isang batang nagngangalang Junjun na nag-iisip kung ano ang kanyang maaaring ibigay o iregalo sa kanyang guro bilang tanda ng kanyang paggalang at pagpapasalamat sa araw ng kaarawan ng kanyang guro na si Ginang Sol. Ano ang malalim na iniisip ni Junjun? Alam niyo ba kung anong malalim na iniisip niya? Magaling! Ang kanyang iniisip ay kung ano ang kanyang maaaring ibigay na regalo sa kanyang guro para sa kanyang kaarawan. Ngayon, ano ang naisip na iregalo ni Jun sa kanyang guro na si Ginang Sol? Magaling! Ginawan ni Jun ang kanyang guro ng isang liham. At alam niyo ba mga bata, na tuwang-tuwa ang kanyang guro sa regalo ni Jun. Naisip niya na gawan ng liham ang kanyang guro tungkol sa mga alaala na mayroon silang dalawa. Ngayon mga bata, ang ating aralin ay tungkol sa mga salitang magkasalungat. Muli, ating ulitin, ang ating aralin ngayong araw ay tungkol sa mga salitang magkasalungat. Kapag sinabing natin magkasalungat, ang ibig sabihin nito ay magkasalungat o magkaiba ang nais sabihin. Ating ulitin, magkasalungat o magkaiba ang ibig sabihin. Ito ay ang mga salitang may magkaibang kahulugan o magkabaligtad na kahulugan. Nagbibigay ito ng diwang pagkakait, pagtatanggi o pagsalungat sa pinatutunayang pangungusap. Mga halimbawa, makikita ninyo sa unang larawan na ito ay madilim. Halimbawa, ang salitang madilim. Alam niyo ba ang kabaligtaran ng salitang madilim? Tama, ang kabaligtaran ng salitang madilim ay maliwanag. Iyong makikita sa ating larawan, sa unang larawan ito ay madilim at ang kabaligtaran ng madilim ay maliwanag. Pangalawang halimbawa ay ang dukha at may
mayaman. Makikita mo sa ating larawan, sa unang larawan, na ito ay dukha o walang-wala. Sa pangalawang larawan naman, makikita mo na ito ay maraming pera o mayaman. Pangatlong halimbawa ay ang masaya at malungkot. Muli, ang ating pangatlong halimbawa ay ang salitang masaya at malungkot. Ito ay magkabaligtad dahil inyong makikita sa ating larawan, ang unang larawan, ang bata ay naggagalak. Muli, ating ulitin, sa unang larawan, ang bata ay naggagalak o masaya. At ang pangalawang larawan naman, ang bata ay malungkot o ito ay may dinaramdam na hindi maganda. Muli, ating ulitin, ang salitang magkasalungat ay ibig sabihin na mayroon itong hindi pagkakatulad o di pagkakapareho ng ibig sabihin. Ngayon, ating gawin ang inyong pagsasanay. Ating sagutan ang inyong aklat sa Filipino sa pahina 168. Muli mga bata, ating sagutan ang inyong aklat sa Filipino sa pahina 168. Ang inyong gagawin ay lagyan ng check ang kahon kung ang mga sumusunod na salita ay magkasalungat. Muli mga bata, ang inyong gagawin lamang ay lalagyan ng check ang kahon kung ang mga sumusunod na mga salita ay magkasalungat. Kung ito naman ay magkapareho, ang inyong gagawin ay wala. Wala kayong isusulat na kahit ano sa loob ng kahon. Ating sagutan ang unang salita o ang unang pares ng salita. Talo, panalo. Ating ulitin, talo, panalo. Ang salitang talo ba ay kasalungat ng panalo? Ano sa palagay nyo? Tama, lagyan natin ng check dahil ang talo ay kasalungat ng salitang panalo. Ang ating pangalawang sasagutan ay ang munti, maliit. Ating ulitin, munti at maliit. Sa inyong palagay mga bata, ang munti ba ay kapareha o kasalungat ng salitang maliit? Tama, ang munti at maliit ay mayroong magkaparehang ibig sabihin. Wala tayong isusulat sa loob ng kahon. Ngayon, tayo ay magpunta na sa pangatlong bilang. Ang salitang masikip at maluwang. Muli, sa ating pangatlong bilang, masikip at maluwang. Ito bang dalawang salitang to ay mayroong magkasalungat o magkatulad na ibig sabihin? Magaling. Ang masikip at maluwang ay mayroong magkasalungat na ibig sabihin. Lagyan natin ng check na marka. Ngayon, sa ating pang-apat na bilang, tama, wasto. Ang mga salitang tama at wasto ba ay mayroong magkatulad o magkaiba? Tama, ang tama at wasto ay mayroong magkaparehas na ibig sabihin. Wala tayong isusulat na kahit ano sa loob ng kahon. Tayo na at magpunta sa panglimang bilang. Sa ating panglimang bilang, kaaway, kalaban. Aking uulitin, ang ating salita ay kaaway at kalaban. Mayroon bang pagkakatulad ang dalawang salitang to o sila ba ay magkasalungat? Ano sa palagay nyo? Tama, ang kaaway at kalaban ay mayroong magkaparehas na ibig sabihin. Wala tayong isusulat na kahit ano sa loob ng kahon. Tayo ngayon ay magpunta na sa ika-6 na
bilang. Magaling at kayo ay nakakasunod sa ating pagsagot ng inyong pagsasanay. Ang mga salitang mayroon tayo sa ika-6 na bilang ay ang maganda, pangit. Aking uulitin, maganda, pangit. Ito bang dalawang salitang to ay mayroong magkatulad o magkasalungat na ibig sabihin? Tama, magaling. Ito ay mayroong magkasalungat na ibig sabihin. Ating lagyan ng check na marka ang kahon. Sa ating pang-7 bilang, mabait, masama. Aking uulitin, mabait, masama. Ito bang dalawang salitang to ay mayroong magkaparehas o magkasalungat na ibig sabihin? Magaling. Ang ating pang-7 bilang ay mayroong magkasalungat na ibig sabihin, kaya't lagyan natin ito ng check na marka. Ngayon, sa ating pang-8 bilang, marami, kakaunti. Aking uulitin, marami, kakaunti. Ito ba ay mayroong magkasalungat o magkatulad? Magaling. Ang salitang marami at kakaunti ay mayroong magkasalungat na ibig sabihin. Sa ating pang-9 na bilang, silid, kwarto. Aking uulitin, silid, kwarto. Ito bang dalawang to ay mayroong magkatulad o magkasalungat? Magaling mga bata, ang silid at kwarto ay iisa lamang ang ibig sabihin. Kaya't wala tayong isusulat na kahit ano sa loob ng kahon. At sa ating huling numero 10, ang ating salita ay bata, matanda. Muli, uulitin ko, ang mga salitang mayroon tayo sa numero 10 ay bata at matanda. Ito bang dalawang salitang to ay mayroong magkatulad o magkasalungat na ibig sabihin? Magaling. Ang bata at matanda ay mayroong magkasalungat na ibig sabihin. Kaya't lagyan natin ito ng check na marka. Ngayon mga bata, ating sagutan ang inyong pahina 169. Makikita dito ang dalawang larawan. Ngayon gusto ko kayo ang magbigay ng paglalarawan o pagkasalungat ng dalawang larawan na ito. Sa inyong makikita sa unang larawan, ano ang inyong masasabi sa buhok ng bata? Magaling. Ito ay maiksi. Ngayon, maaari nyo bang sabihin sa akin kung ano ang kasalungat ng salitang maiksi? Magaling. Ang kasalungat ng salitang maiksi ay mahaba. Inyong makikita na ang unang larawan ay mayroong maiksing buhok. At ang pangalawang larawan naman ay mayroong mahabang buhok. Uulitin ko, ang maiksi at mahaba ay mayroong magkasalungat na ibig sabihin. Ngayon, dumako tayo sa pangalawang larawan. Anong masasabi nyo sa unang larawan? Anong may lalarawan nyo sa batang lalaki? Magaling. Ang batang lalaki ay mataba. Paano naman ang pangalawa? Ano ang salitang kasalungat ng mataba? Magaling. Ang kasalungat ng mataba ay payat. Ating ulitin, mataba, payat. Maaari nyo na itong isulat sa inyong kwaderno. Aking uulitin, ang kasalungat ng mataba ay payat. Dumako tayo sa pangatlong numero. Makikita nyo sa unang numero, sa unang larawan, mayroon tayong kape. At sa ating pangalawang larawan, mayroon tayong sorbetes o ice cream. Anong masasabi nyo sa kape kapag iniinom nyo? Anong masasabi nyo? Ito ay mainit. At ano naman kaya ang kasalungat ng salitang mainit? Magaling. Ang kasalungat ng salitang mainit ay malamig. Magaling mga bata. Ngayon, dumako tayo sa susunod. Ito. Anong masasabi nyo sa isang balahibo?
Paano nyo mailalarawan ang balahibo? Ang balahibo ay malambot. Ano naman kaya ang kasalungat na salitang malambot? Magaling. Ang kasalungat na salitang malambot ay matigas at magagamit natin ito upang ilarawan ang isang bato sapagkat ang bato ay matigas na bagay. Uulitin ko, ang malambot at matigas ay magkasalungat. Ngayon, mayroon tayong dalawang aklat. Anong masasabi nyo sa unang aklat? Magaling mga bata, ang unang aklat ay mayroong makapal na pahina. Paano naman ang pangalawang aklat? Ito ay manipis. Ngayon, ang salitang makapal at manipis ay mayroong magkasalungat na ibig sabihin. Sa susunod, meron tayong araw at gabi. At ang dalawang salitang to o dalawang larawan na ito ay magkasalungat. Kapag nandyan ang haring araw, ito ay araw. Kapag nandyan naman ang ating moon, ito ay gabi. At ang araw at gabi ay magkasalungat. Kailanman hindi ito magkakatulad. Ngayon, mga bata, nais kong tandaan nyo ito, pahalagahan natin, sapagkat sa inyong pakikipag-isa sa Kanya, pinalago kayo ng Diyos sa lahat ng bagay sa pananalita at kaalaman. Ang iyong mga guro ay ang inyong mga pangalawang magulang sa paaralan. Sila ay binigyan ng Diyos ng kakayahan upang magturo sa mga batang katulad mo, kaya ugaliing irespeto at igalang ang iyong mga guro. Ngayon mga bata, sagutan ang inyong aklat sa pahina Filipino, sa inyong aklat sa Filipino, pahina 165, ang mga katanungan mula sa kwento, at pahina 167 to 169. Nais ko na kayo ay maraming natutunan ngayong araw tungkol sa ating aralin na sa mga salitang magkasalungat. Maraming salamat sa pakikinig mga bata. Hanggang sa muli. Paalam!